istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga sakno Sa pagkabuhay ning tao, katong sa hapon, may healthy sa sin mga tataramon. Oy, dangugaan sa tuyang orasyon. Hoy! Pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. Mo baby ni BM Henry, Pinky on, mo baby pinky on. mo baby Rai Barajo di si GB. Hoy! Pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. Mo baby ni BM Henry, Pinky on, mo baby pinky on. mo baby Rai Barajo di si GB. Oy, damerienda, merienda, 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 merienda. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Kumusta lamang po ang sa tuyang hapon? Ibang parang ko niyan, Junior. Nakamali siya ako, ah. Ang bahamot. Napa? Inispray na ko ni Mrs. Ki ibang perfume. Paggali ka sa bago sarong, sabi ni mag-perfume ka daw ngayon, oy. At ang niya ko, baka ngayon may magpara kupo-kupo sa mo, parang ang kalamang kihamot. Iyan dyan ang agom na very supportive man, adi. Tama, John? Yan mga agom na mga marayon man tala. Very supportive. Pag-perfume man niya ako sa bago, sabi sa oy, pag nagpahamot-hamot daw, bata ka nakul kan magpapara pakiselfie sa imo, ibang maroto ng parang mo, magpahamot ka pirmi. Ayog bahon man ako. Pata ay magpapara, may gubang sa imo nga yakin nagpapara, ano yung nagpapara beso-beso baga nga niya. Di habang nagkuhan sa John, ang kapot pa din sa ko John, so mga gari baga pigagabring baga so uning kuan ko John, ining ano ini, gari pa pigagabring, ano na, pamutan. Gari pigagabring baga uning so kuan ko so kwilyo ko. Na, dili. Puda so mga kuan baga, so mga doon baga kan so. Oh, ano na? Talikod. Ana. Bata ka dakol kan mga nagapara dukot-dukot sa mo dyan, ha? Pagkapahamot ka? Ana, imingit ka ngayon, oh. Duma na, Junior. May doon pala, Junior. Maningan-ingat na ka nagturo mo niyan. Kanya, dahil ka daw kan magpapara. Sabi sa ko, John, ang gibo, ay, kanya ko, dahil ka magtubod. Alright, marin hapon tabi sa Indogabos. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good afternoon tabi sa may mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Indogabos. Kumusta ka mga boss? Kami po nagalaom na kamugwa boss, nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na ini. Orasyon sa makipista Santo Domingo niya nabanggi. Kinaman ay Agnes Jenny Balyaran. Iyon mo na nga dadi. Sabihin mo Junior, bispera pa lang mo niya Santo Domingo adi. Ay, sala palan Junior sa tuyang plano. Dapat pala bispera ang pagbisita ta Junior adi. Bako John, bispera ko ta. Pero paano kayo ni? Nakatuga na kita. Si Mani, Dayman baga, Renen. Dayman lamang si Mani Agnes kinuhi ni Hay kung ano na. Wara Renen. Wara sana. Wara sana, ha? Sa mga makipista tabi dyan, maray na hapon tabi sa Indogabos, tabi orasyon para sa mga makipiesta, tabi sa mga kamong lugar. Orasyon mga tugang para sa mga makipiesta. Makipista na mga tao ang pagbisita nindo dahil man pagkagulbihan imbutido. Di makabasog kang karne lalo na mataba-taba ang berdora mga maibugo na gayo. Kamutabi na mga makipiesta sa kuyang nakikiulay ng pagkaon luwelwayo nindo. Di man pakapabasog din gayo kan mga karning mataba-onon buda ang taba mga ibugon pa ang berdora na pigagamit tigdio. Mga malanahon na pagkaon luway-luway kamo taba kapag uli nindo iba ng lakaw-lakaw nindo baka nagwiri-wi na kamo. Pwede man tabi na pag nakipista magdara ka mo kilaugan tapos pwede man na practice sa tuyang barangay buda sa iba pang lugar sa Pilipinas na nasyon na padabaon tanggayo. Pag nakipista magdarang plastic tamalay mo patusang ka kan amigo mo patusang kan padihon mo iningay padara mo man sa bisis mo. Iningay padara mo man sa arong mo tan mga aki mo ngaya makanamit lamang kang hadamit sa pista ngunyan digdi sa muyang munisipyo.
Siring man mga tugang pag magpipista kung day kapag tauan day katabi maghagad ta makasupugo na gayo. Nakipista ka na nagpadangog ka pa ngayang pagkaon baga ngayang imbutido gari mo yahon ngayon ni agum ngayang padi baka ngaya pwedeng padarhan mo ako. Kamo tabi na mga makipista luway-luway sa nang pagkaon inimbitara na kamo madara pa kamo. Gari makasupugo naman na gayo kung day katabi pinadarhan day ka na gan magpadangog sa mga padihon mo buda madihon mo. Pwede man na magpadangog kung talagang close na close mo alagad kung bako man tabi makasupugo ng gayo. Ang sa tuyang hiro-hiro tabi pag makaon sa pistahan baga nagkitang mga tao. Pinakaon ka na, basog-basogong ka na, pagtalikod mo tatat sarampat, ang pakaluto ngayon matabangon ngayon pagkagibo kang padihon ko. Pinainom ka na, nagbuyong-buyong ka na, pakarauton mo, tas pupa, tas pulutan ngayon bako lamang maray na trabaho. Nagpainom ko ta ngayon si Padiki, masira mo na alak, alagad ngayang pulutan, dahil lamang ngayon nababagay, kaya nagsuruka ako. Mga para pagipista, tabi luway-luway sana, lalo na kung mainit na gayo. Pag mainiton ang panahon, dahil tabi makagulpi sa mga alak na inumonindo, tayo yan tabi delikado. Kung iyan tabi delikado, dapat tabi iling-ilingon nindo, kung kamo naguro high blood, buda, nagduro diabetic ka mo. Dahil makagulpi sa maluto, tapaminsan baga kitang makipistaho ng mga tao. Nakapista ka, ilingon mo tabi ang plato, alang kawo na nagayo, ang pakalangkaw niya, garida kayang lukson kan ikos na unasunon tabi magunas ng prito. Ang paglukso tabi kan maluto dyan sa plato nindo pakidit-dit sa nata makasupugon sa naka-invitar sa indo. Kung kita man tabi maimbitarin, ika-inimbitaran ka kampadihon mo, dahil mo tabi paka-agdahon pa ang mga barkada mo. Dahil mo tabi paka-agdahon ang mga barkada mo, tanimbitan ikaman sa nakayan ago mo. Bako na magagdahan ka pakikadakol na tao sa barangay mo, bako na inguraga na dakulong papakaunon ang nag-imbitar sa imo. Siring man mga tugang kung ang sa pagkaon tabi ninyo dahil nin dessert na pig-officer sa indo. Ay paghagadi ang padihon mo, bula nag-imbitar sa indo, tama kasupugo na gayo. Kambasugunonon ka na mataram kay wala mga tabi padiki pang dessert kita digdi o pang dulce lamang pagkatapos kang kakaonon ta na matabaon na gurig mo. Pinakaon ka na, mahagad ka pang pangpostre, sabi na nga ni, pakagulpihaman tabi ang padihon mo. Ikang para pagkapistahon, magpasalamat ka sa mahal na Diyos, nagkaon ka nin libre dyan sa lugar nindo. Bako nakitang mga tao, pagkaabot-abot, dungdungang kakiplato, dahil ka lamang pasalamat sa mahal na Diyos kung anong patron ang pinakipistahan mo. Ang mga patron tabi, kaya pigipistahan tayo yan tabi, dakulang pasalamat na gayo. Bako nanto yung magparapabasog ka, buda mga tugang, magpakiinom ka. Ang pag-uli mo, iniwal ka pakan ago mo. Nabasol pasok ka inuman mo, tako ngaya baya agom dinaya ng gad ka na kahampang ko. Ninhuli na nga ni, kan sinabi ng practice sa mga barangay, dahil man tabi makagulpi kan mga pagkakaon nindo. Diyan ka na high blood ka mo, nagka-hospital pa ka mo, tanagulpi palan ka mo, kan taba kang urig na may bugono na gayo. Nabasol mo pa so nag-imbitar sa imo, taday ng ibang isira na busang ka na takadakol na bisitang kuminaon duman sa labaon na lamesa na pinag-officer sa imo. Pero kung dakulunon tabang isira pagkapilian sa nasulaman-laman layman pagkagulpi habuda kung day mo kayang ubuson day tabi pagbugtakan sa nakul na plato. Dit sa nang ibugtak mo, taday mo kayang ubuson iyan makasupog man sa mga karaong pang ibang tao. Bata bagang buffet mariparo mo mga tugang na day man palang kayang ubuson nagparako kidakulo na pagkaon buda maluto sa plato. Makasupugo na buta mahal bagang ngunyan ang mga mahal bagang ngunyan ang mga ingrediente buda pagiling mo sa merkado. Mahal bagan bagas ngunyan kaya tabi dit sa nang kaunon mo takunday mo kayang ubuson itatapok man sa nang kanang imbitar sa imo. Sayang kan mga pagkaon itatao sa urig tabi alagad urog mahom man kanan mga ekos buda ayam kan mga tao. Nakipistaman niya kita kandaradara mo pero mga tugang pwedeng mabusong kita ko ng pagkaon tapig paparatapok ng gayo. Yung baga di ba? Yung baga makipista. Tama Rinen. Sabi ni Rinen, denge linuwas so dessert. Yung baga, ay nako. Uy, maray na hapon tabi sa gabos. Ngunyan tabing hapon na ini. Nina, kung kamuda ang mga tugang papapilion, si Sedo ang the best mga tugang na secretary kan Department of Health. Mamroblema naman kayo si Manay, si Tita Marie Honrado. 50 nga niyo ang gaganaw, nagkurlog ang payok ang paradangog mo. Ano na? Si Sai daw ang ideal na secretary kan Department of Health
Aber daw, sige daw. Sige daw. Ngani, mga tugang na maging ayos ang buhay ta. 0928-777-5548, 0966-203-0034. Aber daw, sisay daw yan. Magkapunta bit, tatawanan nato nin premium lamang ngunyan hapon, hindi po sa tuyang programa. Sisay kaya sa iling nindo, ang ideal na sekretaryo kan Department of Health. Sige daw. Sige daw. 0966-203 0034 boda 0928-777-5548. Ano na sisay na? Ay, tapos para nga 50 pesos ang premium, magkaburuan naman kita. Sige na. Kung sino man. Sisay tabi, garo ang ideal na sekretaryo kan Department of Health. Yan po. O, yan tabi Yan tabi nga dalan, mga tugang magkakakuha, tabi kan tamang simbag, mga tugang pipremihon niya to nin, kantidad na load na 50 pesos. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa lodas ng proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade. Sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Leverade pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig ka man uminom mo dai, mas maray na isabay mga tugang ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi kan texter ta, si Willie Revilla Miser, tamatibay magkanta. Sala. Sala tabi. Yo, mga tugang alas 3:21 oras po sa Pilipinas. Aramon tadaw ang report kasabay si Jenny Balyaran. Siguro may kinalaman sa book launching tabi dyan sa Pacific Mall. Jen, good morning Jen. Yes, good afternoon po, VP Henry. Good afternoon sa mga parantabay. Tama, yaon ako yan digdi sa Pacific Mall Legazpi para sa book launching kini Scrolls of Grace, You Are Loved by Reverend Father Vladimir Enchalas. At in sa ngunyan, VP Henry, nag-aarabutan pa sana pero nagkapipira na ang mga rayaw digdi kung may hilig na po sa screen, VP Henry. Ito ako digdi. Yes, po actually, yung po digdi si Bishop Bong Bailo para magpahayag sa iyang suporta digdi po sa Ibig Alansar na ika-anong na libro ni Father Enchalas. And kakatapos lamang magtarap ni Father Shapno. Ako sa iyo man na ibig pahayag ang pagsuporta as in kumbaga pagmamahilin, pagpapahayag na ining libro ni Father Enchalas importanteng bagay na suportaran. At in VP Henry, sige sabi digdi na bako lang ini basta libro dahil ini magiging parte kang sa tuyang buhay. Kaya VP Henry, saro ini inspirasyon na libro sa tuya. Yes. Kasabay sa pagbuhay-buhay. Magayon na pala ng pagka-disenyo man yan sa Pacific Mall, ano? Kang programa, Una ko na interesado sa libro ni Father Blood? Yes, VP Henry. Kung talagang VP Henry, pwede ka po magmakal. Oo. Iyo, tatarbapit ako dyan. Oo, kasi haros kadaklan na... Hindi ako talaga, mabakala. Gusto ko naman magburubakli. Haros kadaklan na... bakli ka na. Gusto ko naman magburubago, Nag-edad na ba ka? Oo. Okay. Pero baka mabilis ka, VP Henry, pag nagbakli ka, VP. Pero may ibang formata pag nagbakli ako, Oo. Okay. Di kumusta ang sitwasyon dyan? Nag-uum pa lang ang programa ko niyan nasa invocation VP Henry. Pero halat-halatong talang si Father Enchalas dahil sabi niya
at na po siya VP Henry mapa-interview sa Ayun. ilanta. Sa mga libro pala VP Henry, bago niya itao sa nagbakal, pirmahan niya muna. Tama man. Okay. Tama ba? Hanggang anong oras taba dyan? Taba ka may nagdanagog na interesado magbakal o magdangog? Hanggang anong oras po dyan? Ang nakalagay ni VP Henry sa program hanggang alas 5 lang. Alas 5. Ayan. Roger. Okay. Apo. Okay. So, VP Henry, Good. kung ang sa tayo mga paraan tabay interesado magbakal kay ini, ang libro mababakal sa kantidad na 495 pesos. Yan. Buda gani may separate dyan na mga t-shirts and mugs, di ba? Roger. Pag nabakal ka ka itong t-shirt and mugs, may share ka duman sa mga cancer patients. Advocacy. Camino Cancer Advocacy ni Nara Father Blood. Roger, May VP Henry. matatabagan kitang mga cancer patients sa probinsya Kanalbay. Ako, VP Henry, sa Yan. iyo talaga po ang katayuhan kumaga. Iyo po si proceeds ng pondo na makukuha po digdig sa sarong proyekto. Ang t-shirt VP Henry worth of 350 pesos and ang mug 150 50. pesos. Yan, oh. So, pigiling ko digdig VP Henry so mug talagang magayon siya na parang pag tinauan ka ano mo You are talaga, loved. marirealisar mo talaga na namumutan ka. Siguro maski feel mo na di ka namutan ka sa imong partner. Ano na kung tawan mo ako na igisaro ka? Pwede. Diba? Oo. Mga yun yung sa pagka-design mo, naman ko siya ordinaryong mag. Diba? Roger, VP Henry. Habang nagbabasa-basa ka kan libro, magkape-kape ka, kasarabay ang binditadong kape. Yes, oo. Wala, garong sa tiginom mong kape, banal. Yung totoo talaga, magayonon siya. Pero sa t-shirt din, magayonon, ano? Tama, pure white siya, VP Henry, na combination kang brown and black lang sa ang design ngayon lang, so dito lang kang libro, Stories of Grace, You Are Loved. Yeah. So, VP Henry, si Sir Jeremy Cruz, siya ang nagdigding. Ini baga bitbit ka bilang saro sa pako na multi-awarded na principal. Matibay yan si Padi? Matibay, pag-abot sa pagsurat sa poem, yaon siya VP Henry. Okay. Para di VP Henry, may mga organizations na nagdidiktiman, especially sa mga organizer baga sa mga events. Yung nahiling sa VP Henry na kumbaga, nagtatabang kay Father Echelas. And dito bago pa, nakiuron din si Father Echelas, gusto niya itabot ang dakulang pasasalamat sa DDJB dahil yaon ang suporta VP Henry, especially kay Ma'am Brenda and sa Iman kay Sir Glenn po. Ang location kay ni Jenny na book launching sa itong show sa taas ba? So, yaon sa may katani, sa ining building kang Pacific Mall mismo? Yes, VP Henry, Bigyan mo sa second kang floor. Christmas, ano yan? Wish ko regalo mo? Roger. Ayun, very good. Very So, good. haros panuwan ini VP Henry. Okay. So, kung talagang madiktiman sa mga nagdadangog, itong lugar para sa isa VP Henry and well accommodated ang mga bisita and nagdidikti po sa Satuya. Kasi bago, may nagkwansa ko, may nagchat na mga kaklase daw ni Father Blood kang high school, the elementary. Okay. May mapasiling na dyan mo yan. May nagtrick sa kuya eh. Yes, VP Henry. May nagkapot nga ni Digdi sa kuya, hindi ko lang nakapot kung taga sa isa. Pero sabi niya, niya ito lalaking hindi inuumaga. Naghahanap mo. Digdi pa sa VP Henry. Nakapot Digdi sa fans mo Iyo. Mga listeners na ito. Yes. So, VP Henry, Urotson, mabalik po ako with Father Vlad. Sabi niya niyan po muna mga sitwasyon Digdi live sa Pacific Mall para sa lunch and gaming. Stories of Grace, You Are Loved by Father Vladimir Echelas. Ako po si Jenny Maliran, DDJB. Salamat, Jenny. Live from Pacific Mall. Legazpi, may kinaraman po dyan sa mga pangyari niya. Libro ni Father, na sinurat ni Father Blood, na pinaglunsar po ngunyan, dyan po sa Pacific Mall. Scroll of, ano nga ito? So title? Scroll of, naling mo na, malilingawan talaga ako, no? Ano nga ito, tabi niya? Scrolls of Grace. You are loved. Yan, ha? O kaya, natalawin nita, ako nga lang, saro sa problema ko, pigpipirit ko talaga na dapat marunduman ko permita. Ang sarong problema ko may mga time nalingaw ako, na ako pala may agum. Jerome, delikado baga ni. Kaya dapat, nga ako, pinma ako may sing-sing, pinma ako may marriage, may engagement ring ta.
Ano so ano pagkaan? So wedding ring. Kapag nailing ko, ay, may agong pala ako. Okay, bye-bye. So, pag nailing ko sa kamot ko, ay, sorry. Miss, sorry po, may agong pala ako. Good. Ambog mo ngayon ah. Ambog mo ngayon, oy. Diba? Malilingawan ba kita? Masira mo, Jerome Jr., kung simbagong ka, ay, may agong pala ako. Kung simbagong ka, so, bakit? Agawin ba kita sa asawa mo? Makatakuton, Junior, na mga statement ang Junior. Makatakuton na mga state. O, bakit? Ano? Kung may asawa ka? Wala. Bakit? So, kung may asawa ka, ano? Bakit? Agawin ba kita sa asawa mo? Hindi naman, hihiramin lang. Ayun na. Alas 3:30 na. Oras mga tuwing sa Pilipinas. Kung naman naglulog naman sa isip ta. Alright. Ito. Ang tataramong tangon yan. Ay, may nag-text. Miss, ano ba text kayo ni Miss Borlasa? Sir, bakit padala ko nito? Sir, ako po yung may INC sa inyo last semester. Asking lang po if when kayo sa DCGB, I have my completion paper na po. Attached are the soft copies. Idaan ko lang po sa DCGB next week. And hard copies, nasa station po ba kayo next week? Jerome, gusto mong ipahanap na kadigdi? Yun, dati kong estudyante, may INC kaya ako, di ko alam, nata na INC. Ipahanap ko ikadi, gusto mo na, oy. Iyo? Di. Arag na lang kaya. Text ba ko, ha? Okay. Please, report to DCGB. Anong pisasalo ni Jerome available ka? Anong oras? Siguro, mga kwangay na daw. Anong oras daw? Mga 3 to 4 adi. Kaya 3 to 4. By 3 to 4 p.m. Between. Sala English mo ngayon, oy. Dapat English man. Estudyante ba ganyan eh? Dapat ang professor. Pag-English na ng estudyante. Between 3 to 4 p.m. on Monday. Look for Jerome Martinez. Okay? Pag nailing mo ini, Jerome, ay nako. Pag nailing mo ini, di ko na aram kung na-INC ko ini. Okay, please. Okay. Between 3 to 4 p.m. Okay, ay salam. You may go. You. Dapat English ini, Jerome, tumasubog man. You may visit me. Yeah, di ba? You may visit me. Okay. Look for Jerome. You may visit me. Look for Jerome. Pakarayon ta daw nga ini. Look for Jerome Martinez. Yan. Ano nang dimalas ta, Jerome? Durat nga niya ini. Okay. You may. Okay. See you. Love you. Kung ano-ano nga nagdulog sa ano daw na nagmaraot sa nagkaon kung nya na. Between. Okay. All right. Maraot sa nagkaon kung nya junior na hapon. O bakit ka dyan gusto mo kamang doon ipahanap kung yung kasaman din yung digdi? Wala ka man? Alright? Makaduratan mo naman ngaya. Good afternoon, Henry. Daig ka nga ni magparakapot kibaho, mag-memory plus ka. Okay. Liver aid ako, migo. Liver aid ako eh. Liver aid. Nag-liver na ako dyan mo yan. Iguan akong binasang liver aid tabi dyan. Dahil paano? Liver aid. Ang liver aid, silimarin capsule, mga tugang para po duman sa mga may helang sa atay, na nagkaigwanin cirrhosis o kaya mahilig ka mag-inom nin alak kung magkaon po nin taba.
dapat po mag-liver aid kita. Tapos ang kaugmahan kunday ka magbabago, tanganing magmangatay, kay po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule para po sa proteksyon kanatay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo ng pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na sabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral da. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Oras natin, alas 3:35 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development.
Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Dili kita sa mga samno sa pagkabuhay. Halini kay Renen, pinreward sa kuya ni Renen. Thank you Renen ha sa mga information na pag-share mo sa kuya. May mga signs daan nan sweldo ta bako tama I mean ano nga ng Bicol? May mga signs da tabi nan sweldo ta kulang. Kaya kay pon kita mga tugang na makaukod na magtipid para ma-determine ta ay para di kita magkapareklamo ng sweldo mo sa layuton. Ang sweldo mo daang pig-receiving mo niyan, worth daw iyan, mga tugang sa trabaho mo. Ano daan mga signs? Your salary is not enough. Kita bagang tao, pero man talaga ang sweldo mo, baka tama, baka kulang. tama kita. Hinga ni iba na nagtatrabaho dyan sa gobyerno, nagtatrabaho sa pribado, sige man ang request na malangkawang kisweldo, pero ang reaction kaya daw yan na itaw kang kumpanya na pigtatrabahoan mo. Mga sign, your salary is not enough. Yan. Uni ang sabi digdi, sweldo is gone in 3 days. Pag sweldo mo, tulungan daw pa sa nawara na. Kung sabihin na tabi, kapos ang sweldo mo sa aktibidad mo. Kaya baga may mga tao nakaisip na kung ano ang gigibuhon para po may bitaran ang pagkakaigwa mga tugang nin sweldo na kung hababa, dapat tabi maggasto ka according to your salary. Di pwedeng ang sweldo mo 100,000, ang gasto mo 150,000 per month. May agum kang saro, nagdagdag ka pag sarong agum na abunaran mo. Di ba? Sweldo is gone in 3 days. Number 2, living on instant noodles by 2 weeks. Makaira ko naman nila, Di kita magparakaon ki instant noodles tabi sa totoo lang. Ikuan ko sendo. May mga barkada akong doktor, bako tabi mga tugang maray na mag-noodles kita oral daw. Alangkawon ka ng kwan sa mga pwedeng makaapektar sa kidney mo sa maabot na panahon. Never kitang nag-instant, pwede man, mga once a week. Yan mga pag-iriba ko, pigisarabihan ko yan. Di ba? Pigisarabihan ko yan, mga, daw sa newsrooming mga pag-iriba. Pigisarabihan ko na, nagkaon ka naman kinoodles mo niya. Aday man nga po. Parang nga po, mga once a week lang. Yan. Once a week. Bako tabi oral daw. Na kung suro si Mana, ang pagkakaon mo sa noodles na sa perming noodles, tabi, lalo na kung sisabayan pa. Gareh lang ko ang sodium kaya ang something. Dako lang siya. Pero, bako tabi siya masyadong healthy, pag oral daw katabing noodles. Nya paano nga kung dahil nang isira, yan ang problema ta. Ako ito, naka-experience ka nag-eskwela ako tabi na, pigsira ko tuyo. Kaya ako nagbuburo-board ka ito, pigisira ko tabi tuyo. Kaya ako, ang kanako, medyo pro-friendly man kita talaga, ang mga barkada ko,
puro may mga, bibarkada ko sa may mga kaya. Argo gali mo pala ngayon, makanuso. Di. Siyempre, aram na ng tios ka, friend ko, siyempre, tama. Ay, sa nakakalibre. Nag-eskwela ko to dyan sa Bicol College kan. Nagkuha akong methods of teaching sa Bicol College kato. Naka 22 units ako dyan eh. Mga friend ko, mga puro may ayo-ayo. Ako nga niya ako amiga. Di akong kwarta, tapobre kami. Adi nga ang problema. Magibagasan na nga ya. Pero never ako dyan na nag-inom, nin ako nabuyong. Di ko natandaan sa buhay ko, na ako tabi nag-inom ki alak na ako nabuyong. Pwede man na. Pero dit sa nang shot. Di ba? Buda, never ako nagsigarilyo daw. Tapag sa ambisyo ang sigarilyo, mga tugang nakakaraot pa iyan sa satuyang salod. Di akong natanda, nagsigarilyo ako, John. Pero, so kahampang ko pa minsan, nagsigarilyo. Kaya, pag ako may kahampang na nagsisigarilyo, di ako mahaloy sa uroron ta. Pero nata daw tapag ang babae ang nagsigarilyo, pag kahampang mo, iba man ang parong kang aso. Ali! Maski di bugahan ka. Ay, hindi. Pareho man sa nangyayano yan. Pareho man sa nangyayano. Pero, ako nag-agi man ako sa pagsoltero. Di ko daw kurso, sorry po, istorya lang ini ha, istorya lang. Di ko daw kursunada ang daraga o girl ka ito na pag suminigarilyo siya, natuturn off daw ako dyan. Sa totoo lang. Tami na, sungaros baga, minapi ito. Mina ito. Natuturn off daw ako. Sorry tabi sa mga parasigarilyo na girl dyan. Ha? Pero kada konsultero, pag ang crush ko, kursunada ko na dali kong nagsigarilyo, ay nako. Alam mo kong nata, andungo ko dahil pwede sa asokan sigarilyo. Iba kong allergic rhinitis eh. Dahil pwede sa mga aso-aso something. Pero paminsan maparang mo, gari mamoto na mugakan sigarilyo ka ini. Kaya, iyan mga tugang na mga vices na iyan, iyan na mga arog ka na bagay, nakakaraot, nakakadagdag ka expenses ta, kung sa tuyang sweldo, kapos. Kapos na ang sweldo mo, masinigarilyon ka pa, kapos na ang sweldo mo, kung saan ka pa nakaduma, nagpapara pakiinuman ka pa, ika pa nagbabakal ki alak ka. Di ba? Iyan man sanang ang alak, sigarilyo, paminsan, pag in the long run, iyan maraot kan salod mo. Kaya pag ako may mga kamidbid na nag-irinom, tigta ka-advise ko, di ba? Kay puhan, mga tugang na, di ba? Oh, good afternoon, Henry. Ay, sandali lang ha. Good afternoon, Henry, classmate. Naramdaman mo suyaong kita sa, ano yun eh? Naramdaman mo suyaong kita duman sa, classmate ko ini. Naramdaman mo suyaong kita duman sa may Anahaw Village. May classmate kitang para sigarilyohon baga bata. No. Dahil tangaranan kong taga sain. May classmate kitang para sigarilyohon. Sabi mo baga, crush mo ito, kaya palang ka nagsigarilyo, bigla mong hinabo. Sa totoo lang, bako man sa kung ano. Basta talaga nagsisigarilyo, turn off daw ako. Hello? Yeah. Buda amigo, di akong natandaan na kiinuman ako na babayi ang kampang ko. Aram mo kung nata, amigo, pagbuyong na baga, kung ano nangyari sa endo, na di mo na aram, pagkaaga, ayun ang nangyari ka sa hapuan gi. Di ba? Yung problema man ang gana. Lalo na kung dahil mo kursunada ang girl, akong kursunada mo ang girl, may kang makinuman niya, di mo siya midbid. Pamasyado. So, manong mo sa sweldo. Sweldo, go. Dahil man ang gana sobrang sweldo. Ata na, amigo, pero may nga ni kulang. Ibig sabihin, di ba sa ating pagkain, hindi niyo ni. Oo. Hindi man ma-tansa mo talaga. Oo. Okay. Iyo. Nanggad bigo. Kaya dapat nakaukod kita magtipid sa buhay ta, di ba? Dapat pirmi ka sa nang yung dati sana. Dati lang.
Kung ang gasto mo, ang sweldo mo 5,000 o 10,000, pag kinigwasan na dyan na 10,000, may pagparapasobrahe ang gasto mo. Magsubra mo lang kasi butong ka. Ata na nga ni. Bako na problema mo. Nakaisip kang maraot. Yan baga. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. Diba? Diba? Sabi ka na, amigo ko, pwede ko man basahon ini. Pwede ko man basahon ini. Sabi niya, ang sarong tawong siging inom, magkakasirosis of the liver. Ang sarong tawong siging para palibre sa pag-inom, makakasirosis of the libre. Hindi maganda. Nailing mo na yan. Nailing mo na. Basta may mga parainom, mga tugang na nabubuyong, bako man sa Alak Junior, nabubuyong sa pulutan. Makaskason minahungit ki pulutan. Ay na, makaskason minahungit ki pulutan. Good afternoon, classmate. Tubod ako sa sinabi mo, kaya palan si Dek, very assuming ka ngaya po, day ka man ngaya pig-akit. Dek, sa totoo lang, takuton daw kapag arog ka yan. Maski anong gayon kang babae, pag nagsigalyo, ito. Maski anong kang girl, pag may nagsisigalyo, buda may tato, discourage ng appeal, ay ako day man, Migo. Tato, medyo uso na lang niya na. Pero talaga pag ako kaya, ang aso, min sigarilyo, ano man na aso, kontraon sa dungo ko, minado lang tulos ako kaya. Yan ang rason kong nata. Di ako nagparapaghampang sa nagisigarilyo. Alright, now, next. Kung ano-ano ka muna. Ano pang tulong sinyales? Yung bills daw na babayadan mo, you pay them late or in parts. Sa mga babayadan mo nga, kuryente, tubig, pero mo, dahil nababayadan mo siya after due date na, ito nagitipon ka nga ni. Di ba? Now, always saying, next time to lakads, tama, kung wala ka mang-income talaga, pag inimbitaran ka, dumang ka mga tugang makwan sa ano yan. Duman tabi sa, ay, mga padi, malakaw-lakaw lamang kita Friday night o Saturday, ay, padi sana, padi tabi. Which is, sa iling ko, tama, na day ka mag-iba, kung day ka ika-contribute, at least makatipid-tipid ka lang, which is good sa iling ko. Sa iling ko, di ba? Na, kung day ka pang-contribute, day ka na mag-iba, na masupog man. Pero kung taramang ka maski nga pa day ka magtao, umiba ka, magurog makita, di ba? Pero, dapat ang kaugman mo dyan, control mo ta. Di ba? Ngani na, tiyang ka, pag-uli mo, nag-iwal ka mo kan agumo, di nga nang isira mo niya damang, nag-uli ka pang buyong, ma-explikaran mo ka ng agumo na day ka nagasto. Di ba ka ma-explikaran ng agumo? Madudan agumo na naggasto ka man sa pakiinuman mo. Di ba? Di nga kita nga kikaon ngayang kang salbatan na ka ngaya. Nagkong ka pa nga, nagkipagparalaklakan ka pa nga sa mga barkada mo na. Pag nagkailang ka ngaya, sa mapulong sa imo. Ano, mapabulong nga ang barkada mo? Di man nga. No, masimbag ka pang. Tisi nga nagpapara. Tisi nga mga barkada mo na yan. Pag nagkailang ka, yung mabulong mataman sa imo. Iyan ang medyo problema wiyaman ang medyo problema kan mga misis na iba. Bako pag napag-uli kan agom junior, asikasuhon, nakainom, asikasuhon, o agom nagkaon ka na. Gati ngaya buyong ka ngaya agom ngunya, nagkaon ka na ngaya agom. Hindi ba gusto mong piripito na, inom ka nga, nagkaon ka na ngaya agom. Ngingili-ngilian ka mga. Kaya nakakaisip ang ibang mister, maghanap ki ibang kauron o somebody. Pag-uli sa harong, imbes na si kason mo, bibulyawan taman. Maski di ba? Tama mga misis, tama kita. Asikaso ha, paggaga, saka na iwala. Buyong. Pag-uli, agom nag-inom, gusto mong kape, labar-labaran mo, pero ang makapaglabaran mo, gariso, ang mga tama kan tuwalya sa face, gari medyo may doon. Ano nga agom? Ito, labaran ta ka ngayang kongko. Diba? Asikasuha. Agom mo yan. May pag-iwala. Tapos iniwal mo yan na buyong yan, mag-iwal ka mong duwa. Paagahe.
Pagkaagaluay-luwayi, kauro na, alam ko? Oh. Pipagi lang sa kuro ka rin pero may doonan mga pigtatara mo, pag nagpara, burba, di ba? Alright, next. Skipping meals to save money. Makahirakon man, ano? Dahil ka nagkakaon para makasave kang kwarta, pero baga, pag-araw ka ng sitwasyon, ikaw man ang magkakahelang. Di ba? Ikaw man magkakahelang man. Kaya dapat, pirmi kita may, i-share ko sa inyo ang pagigib. Ako kaya, ako pwedeng magutom. Tang sa kuyang, iga akong acid reflux something. Kaya pag ako nagprograma, sige, timo ko kibiskwit. Oh. Yung nagkakariling nga bang kon sa arong, kaya paminsan, pagutom ka baga, producer ki acid ang sa tuyang tulak. Diba? Kaya, ginidyo dapat aware kita. Pero, skipping meals to save money, makayugtuon man na practice yung sarang tao. Pero paano kung na yung kwarta? Nag-save kang money para sa pamilya mo buda, di ba? Side hustles just to survive. No savings, laging saktuhan. Di kang natitipon na kwarta. Tapos may susuldo mo, pero may eksakto sa expenses mo. Buda kan mga pag-iriba mo. No emergency. Dakol kang utang. Nangungutang. Sa pag-utang tabaga, lalo na mong problema kita ta. Paano sa pagbayad mo kung ang suldo mo eksakto? Di, lalo na mong problema kita. Diba? Too scared to ask for a raise. Dreaming of working abroad. Kung di ka databi nag-iisip ka na, ma-transfer daw akong trabaho. Ma-abroad daw ako. Kung sabihon, din in satisfaction ang sa imong sadiri sa swildong nare-receive mo. Diba? Mga bagang, kita bagang mga tao, kaya pontang pag may pamilya ka na, kaya pontang mag-survive nin legal na hanap buhay. Kaya po hanta nin legal na hanap buhay para po maging maray ang sa tuyang pamilya. Pag iyan na pamilya mo, nato, mga kapingki, tinawanan ta kimarhay na pag-asikaso, nahilingkan mga aki mo na, ang mga magurang nagasakripisyo para sa imo, siyempre, nahiling man ka ng karahayan na pigigibo niya to bilang pamilya. Tama mga kapingki. Can't support the family the way you want to. So, pamilya mo, garo mo na nasusuportan na, kaya gusto mo sinang maging maugma, magkaraong ka mo permis sa luwas, etc. Di ba? Magkaraong ka mo permis sa luwas, etc. Di mo na lamang sinang napapaugma. Kasi nga, baga, gari kwan baga yun, gari nga kapus ka sa mga arog tabi ka yan, mga tugang na sitwasyon. Iya po, yan tabi, mga tugang ang satuya na mga samno sa pagkabuhay ng tao, didi po sa satuya na programa, ngunyan pong aldaw nin Sabado. Ay nako, satpos na naman Junior Adi. Lunes naman. Lunes naman kita magdarangugan, kaya mauli na ako ta. May dudumanon pa ako, may dudumanon pa pala ng alas 4 eh. May mga kuwan pa, iba pa akong date na kuwan, nakauron mo niya. Siguro ang meeting ko mga niyan, mga 1 hour lang. 5 o'clock, di. Lakaw-lakawan tada. Ano doon maray na music mo niyan doon na iwala sa parang tabay, ano? Doon maray na tugtog mo niyan na sugari ka baga ma-feeling mo na in love ka. Madali lang. Ano kaya maray na tugtog? Paki-text daw po nila ako mga kapingki. Ano kaya maray na tugtog na ano maray na kanta? Alam mo na, ako kaya You Needed Me. Yan. Magandang kantang ini. Tadailing ko yung deal. Si Anne Murray. Tama ba? Yan. Sige daw. Tistingon ta daw ini na kantang ini kung mga mananggad okay man ang feeling tango niya na hapon. Yes, yo. Kaya ito dyan, igwa akong kaklase sa high school. Kinantahan ang kantang ini sa graduation ceremony mi. Di ko talaga nalinawan ini. Sa kantang ini, oh. Sabi sa kuya. Awinda, di ko istorya. Baka nagdadangog si Mrs. Baka nagamonitor si Mrs. Di ko istorya. Basta, kinanta niya na. Pagbaba niya sa Garutulog si Mrs. Ngayon. Tulog kayo na. Kinanta niya Junior. Ta-graduation may high school kami.
Pagbaba niya sa stage, doon sa natukawan ko. You bought it Basta! and held me up. Ay, doon sa ina. Dahil ko nakahiling ang kaklase ko ikunain na. Tea. Alright, sige! Yung parerero, alas 4 na. Sabi, kaduratan mo nga. Pati high school lang, kaduratan mo nga. Baka mang kaduratan po ito. Happiness, mga happenings. Ang high school baga ang pinaka-the best na experience na buhay estudyante, di ba? Wiped it dry. I was confused. You cleared my mind. I sold my soul. Father Dave Ramoso, Mano, ano sa ilang mo, Mano? Maray na kwantang ini. Maray na pag-atid na silong tanggang ini, Father Dave. Dawagan mo, Padre. And gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me You give me strength to stand to stand alone again. to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's Alright, mga tugang, salamat ka sa pagantabay. Sa Lunes naman po, mag-restaurant lamang kita sa 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hiri. Thank you, goodbye. I love you all. Mabuhay. Happy weekend ba ngayon, di ba? Weekend, di ba? Happy weekend po sa kabos. Di po malingaw na magsimba taod-taod. Sa aga po, magsimba kita. Kung katoliko ka man, ano man sa imong relihiyon, aram mo na po sa imong gigibo. Let us thanks the Lord for the whole week na kita naging produktibo, tabi. Asin sabihin taga-boss, mga tugang, bago kita magpaaram, sabihin taga-boss, salamat po, Diyos ko. I love you. when it was cold.